programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hindi na maikakaila pa ni Zoe ang tunay niyang pagkatao kay RJ dahil alam na ni RJ na hindi niya tunay na anak si Zoe mga kaganapan at dapat nating abangan sa abot kamay na pangarap. Magandang araw. Welcome to my channel. Please don't forget to like, comment and click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga videos. Samantala, labis-labis ang naging pagdadalamhati ni Diesel sa pagkawala ng anak niyang si Justin hindi matanggap ni Giselle na hindi niya na magagawa pang tuparin ang mga pangako niya at makabawi sa lahat ng pagkukulang sa anak niyang si Justin. Dahil sa nangyaring aksidente, tuluyan ang namaalam si Justin. Nagluksa din ang mga malalapit na kaibigan ni Justin sa Apex, pati na si Annalyn at Zoe dahil sa sunod-sunod na nawawala ang mga taong malalapit sa kanila. Habang si Morgana naman ay nagdiriwang sa pagkawala ni Justin dahil wala nang magsusumbong pa sa mga sekretong tinatago nila ni Zoe at tuluyan na itong mababaon sa limot habang buhay. Nagkunwaring nakikiramay si Morgana kay Giselle ngunit kasabay nito ang mga salitang hindi nagustuhan ni Giselle dahilan para magalit at masakta ni Giselle si Morgana sa pangbabasto sa anak niyang si Justin. Sa galit ni Giselle, kamuntikan niya nang mapatay si Morgana. Dahil sa ginawang pagbabastos ni Morgana kay Giselle, nakarating ito kay Zoe. Galit naman na pinuntahan at pinagsabihan ni Zoe si Morgana na tigilan niya na ang tita Giselle niya dahil baka maging sospek pa siya sa nangyaring aksidente ni RJ at Justin. Pinaalalahanan ni Zoe si Morgana na isa siya sa mga kagalit at kaaway ni Giselle. Kaya dapat na umayos siya ng kilos kundi ay pag-iisipan din siya na may kinalaman si Morgana sa nangyaring aksidente, lalong-lalo na nanaandun mismo sa pinangyarihan ng aksidente ang tauhan niyang si Gilbert. Hindi naman nakaimik si Morgana sa mga sinabi sa kanya ni Zoe. Binisita naman ni Zoe ang Daddy RJ niya para kamustahin ang kalagayan nito. Nilapitan ni Zoe sa RJ habang natutulog. Dito nga ay kinausap ni Zoe ang Daddy niya. Masaya si Zoe dahil ligtas ang daddy niya sa nangyaring aksidente. Ipinagpasalamat ni Zoe na hindi natuloy ang pagpunta ng daddy niya sa US dahil kung naging matagumpay ang clinical trial ay siguradong maaalala ni RJ ang lahat at baka maalala niya din ang tinatagong sekreto niya. Biglang gumalaw si RJ na ikinagulat ni Zoe. Inakala ni Zoe na ang daddy niya kaya agad siyang lumabas ng kwarto para hindi malaman na siya ang kumausap kay RJ. Sa takot ni Zoe na baka narinig ni RJ ang mga sinabi niya, pinuntahan niya si Morgana para sabihin nagising na si RJ at nasabi niya na may sikreto siya na tinatago. Kinalma naman ni Morgana si Zoe na huwag mag-alala dahil wala naman siyang binanggit kung anong sikreto ang tinutukoy niya. Ngunit hindi mawala ang pag-aalala ni Zoe na baka narinig ng niya ang lahat tungkol sa tinatago niyang sikreto. Samantala, natukoy na ng mga pulis ang taong bumangga sa sasakyan ni RJ na naging sanhi ng pagkamatay ni Justin. Nagtanong si Giselle sa mga pulis kung may update na sila kung sino ang bumangga ng sasakyan ni RJ. Inilarawan ng pulis kay Giselle kung ano ang itsura ng taong salari na bumangga sa sasakyan ni RJ. Sinabi ng pulis na isa itong lalaki na matangkad at moreno ang sospek nila. Agad na naisip ni Giselle na baka si Carlos ang taong tinutukoy ng mga pulis dahil si Carlos lang naman ang may motibo at may matinding galit kay RJ. Na ikinabahala naman ni Lynette dahil hindi pa din tumitigil si Carlos sa mga kasamaan niya. Samantala, magkausap naman si Olga at Morgana tungkol sa nangyaring aksidente ni RJ at Justin, kung sino ang pwedeng gumawa nito sa kanila. Hindi napigilan ni Olga ang bibig niya kaya na itanong niya kay Morgana kung wala ba daw idea si Morgana kung sino ang bumangga kay Doc RJ. Kasi daw base sa mga naririnig niyang mga chika-chika ng Marites ay si Morgana ang pinagbibintangan at suspect nila. Kampante at kalmadong sinagot naman ni Morgana si Olga na hinahayaan niya na lang ang mga marites ang magdesisyon kung siya ay guilty or not guilty, kung siya man ang may kinalaman sa nangyaring aksidente ni RJ at Justin. Samantala, nagkasalubong si Morgana at RJ sa hallway habang kausap ni RJ si Doc Kim. Nagkunwaring nag si Morgana kay RJ sa nangyari sa kanya. Kaya agad na nilapitan ni Morgana si RJ at tinanong ni Morgana si RJ kung sino ang gumawa nito sa kanya. Dahil ang balita ni Morgana mula sa pulis ay may sospek na daw sila at si Carlos ang itinuturo nila. Napatingin lang si RJ kay Morgana habang nagsasalita ito. Hindi alam ni Morgana na nanumbalik na ang alaala ni RJ dahil sa nangyaring aksidente. Hinawakan ni Morgana ang kamay ni RJ. Ngunit biglang iniwas ni RJ ang mga kamay niya kay Morgana galit na sinabihan ni RJ si Morgana na alam niya na ang lahat. Nagulat si Morgana sa sinabi ni RJ sa kanya at mariin na itinanggi ni Morgana na wala siyang alam kung anuman ang sinasabi sa kanya ni RJ. Samantala dahil sa pagkamatay ni Justin, naging palaisipan kay Lynette ang dapat sanang family meeting na gagawin nilang pamilya. Kung bakit gusto ni Justin na kasama pati silang dalawa ni Analyn? Samantalang para sa pamilya nila ang meeting na 'yon. Ipinagtataka din ni Lynette kung bakit si Zoe ang wala at hindi kasama. Sumagot naman si Diwata na baka tungkol kay Zoe ang sasabihin at aaminin ni Justin sa family meeting nila kaya hindi kasama si Zoe. Napapaisip naman si Analyn kung ano ang lahat ng nalalaman ni Justin na sasabihin niya sana sa kanila bago ito namatay. Samantala sa kwarto ni RJ, ikinatuwa ni Lynette nang makita niyang gising na si RJ kaya agad niya itong nilapitan at tinanong kung kamusta na ang pakiramdam niya at kung okay na si RJ. Nagsabi si RJ na okay na siya at sabay sinabi ni RJ kay Lynette na bumalik na ang mga alaala niya. Naaalala niya na daw ang lahat ngayon. Nagulat si Lynette at natuwa sa sinabi ni RJ dahil kahit papaano na hindi siya natuloy na pumunta ng US para doon sana ma-regain ang memory niya. Naalala na ni RJ na may inutusan siyang isang tao para gawin ang DNA test ni Zoe at ang naging resulta ay hindi niya tunay na anak si Zoe na kaya pala sinadya siyang itulak ni Morgana sa hagdanan ay dahil nalaman na ni RJ ang sikreto nilang mag-ina na hindi si RJ ang tunay na ama ni Zoe. Pinaniwala at niloko ni Moira si R.J. Hindi naman makapaniwala si Lynette sa mga alaalang nanumbalik sa isipan ni R.J. At mas lalong ikinagulat ni Lynette nang kumpirmahin ni R.J. na si Analing lang talaga ang tunay niyang anak at si Zoe ay nagpapanggap lang at matagal na silang niluloko nito. Kaya ngayong nanumbalik na ang mga alaala -ala ni R.J., Magiging katapusan na ba ng pagpapanggap ni Zoe na hindi siya ang tunay na anak ni RJ o tuluyan na kayang itakwil ng pamilya tanayag si Zoe? At yan ang ating pakaabangan dito lang sa abot kamay na pangarap. Huwag bibitiw at huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po and God bless.